Part 2! What's up mga kasiners? No? So part 2. Last time sabi ko nga gloomy, malungkot. Pero alam nyo, tinawag tayo no, para maging honest. Tinawag tayo ng Diyos. Kaya if malungkot tayo, maging malungkot. If masaya, maging masaya. No? Hindi yung nakasmile ka kahit dapat ka maging malungkot. Okay, okay nag-emote ka na kahit naman dapat nagsaya ka, no? Kahit dapat nagsasaya ka. If may nararamdaman tayo, ano, surrender natin sa Diyos, no? Hindi tayo mala Adam and Eve, no, na magtatago sa dahunan kasi nahihiya. Tinawag tayo eh. Tinawag tayo maging honest. If hindi natin mapigilan yun, no, or nanghihina tayo, humingi tayo ng saklolo sa Diyos. Maging open tayo, no? Walang masama sa pagiging open sa Diyos. Magpasalamat. Kasi kahit man malungkot or masaya, alam natin nandyan ang Diyos. May peace, no? May hope at may joy na galing sa Diyos. Pero wala nagsabi na dapat everyday masaya para alam mo nandyan yung Diyos. No? Kasi minsan, mas napapalapit pa nga tayo sa Diyos eh, pag malungkot. So walang standard na dapat masaya lagi, no? Kasi ano eh, hindi everyday masaya. Hindi to fairy tale, hindi to panaginip. Um, buhay ito eh, no? Constant battle. Constant battle. Battle na ipinanalo na niya. Ang importante, no? Alam natin sino yung boss. So, ayun. Next. Next slide. Joke. Next slide. Remember yung one day ay sa atin, no? Ay parang parang 1,000 years sa kanya. At yung 1,000 years sa atin ay parang one day lang sa kanya, no? So, nais natin maging katulad niya na hindi pa bago-bago ang isip. No? Pag sinabing accept and believe in His Son, alam natin na hindi lang to basta-basta believe. Sabihin natin loyal tayo sa karelasyon, pro-eco-friendly, o kaya naniniwala tayo na masama ang discrimination, etc. etc. Alam naman natin sa sarili natin na pag may prinsipyo o may paniniwala tayo, isinasagawa natin. No? Ngayon, dati hanggang bukas pa, no? Hindi pwedeng loyal tayo today, next year hindi na. Hindi yung gusto natin makatulong sa Earth, no? Pero hindi tayo nagre-recycle, nagkakalat tayo sa daan. O kaya naniniwala tayo na masamang discrimination, pero yung kilos natin hindi naman nakasang-ayon doon. So, ganun din sa pananampalataya, no? Hindi lang I believe, no? Believe, believe. Na naisin natin maging na kahit ilang taon pang lumipas, katulad ng Diyos, no? Hindi tayo magbabago. 1,000 years pa yan na makalipas, hindi tayo magbabago. At possible lang yan kapag nasa atin yung Diyos. Mananatili tayong faithful, loyal. Kasi ang Diyos, faithful sa atin. Sa mga tumanggap. Kaya sinabi na huwag magpa-pollute. Kasi kung tatanggap tayo, huwag na natin hayaan yung sarili, no? Kung yung physical health, mental health, no, inaalagaan, so check, check, ginagawa naman natin yan. Bakit hindi yung spiritual? Di ba nga ang sabi, ang religion na katanggap-tanggap sa mata ng Diyos ay yung tao na hindi nagpapapollute at the same time isinasagawa yung will ng Diyos. Ah, The truth is, may Diyos, may tao. Hindi makakabalik yung tao sa Diyos, no? Kaya nga may Diyos, anak ng Diyos na nagkatawang tao at nag-sacrifice para sa atin para may daan tayo pabalik sa Diyos, no? Ating bridge, no? Tagapag-intercede, no? Kaya kahit anong religion pa yan, if tinanggap nila yung totoo,
yung truth, no? At hindi sila nag-pollute, nag-rhyme. Ah, nagse-celebrate na yung mga anghel sa langit kasi inaantay na lang sila makabalik, no? So, wow, last one agad. Last one na pala. Kasi nga part 2 hinati ko nga. Okay, last one. Isa sa mga favorite ko. Pag napasa na yung test paper, pag na-press send mo na yung message mo, no, wala nang balikan, wala nang bawian. Dalawa lang i-mention natin about dito, no. So, um, so ayun, nakalimutan ko pala na linawin yung draft ko. So, sa comments, sa description ko na isusulat kung may correction man. Nakalimutan ko i-ayusin. Anyway, so dalawa lang i-mention ko, no. Hindi ko malala yung proper name pero si Lazarus ba yan? Na hindi yung Lazarus na isa. Yung alam ko yung Lazarus na kabila na rich person na namatay tapos humihingi ng tubig kasi uhaw siya, no. Nandun na siya sa ilalim ng lupa. At the same time, humihingi siya ng mercy na tapakin yung mga buhay pa na naiwan niya para daw ipagdasal daw siya, no. Ang pangalawa, yung Ecclesiastes. So, kung may correction man, isusulat ko na lang sa description. Ecclesiastes, yun. Yung pag namatay ka, hindi ka na makakabangon. No? Hindi ka na katulad ng buhay na tao na kikilos, kakain, pwede maging masipag, tumulong sa tao, gumawa ng mabuti, makakapagdasal pa, makapagsilbi pa sa Diyos, no? Pag wala ka na, no? Nasa ilalim ka na ng lupa, wala na. Kung ano man ginagawa natin, ang ginagawa ng buhay sa ilalim ng araw, hindi na natin yung magagawa pag tapos na yung oras natin. No? Pag napasa na yung test, pag na-present mo na, no? So, dalawa lang yan. So, ba't ko sila minention, no? Um, for this reason, no? Huwag tayo mahirapan tanggapin yung katotohanan. Kasi, second chances, napakadami yan, no? Ako nga, kung hindi nyo alam, no, 27 years na akong buhay, no? Dami ko ng years of chances, no? Hindi na siya second chances, no? Dapat itawag siya 27 years chances na siya, hindi na siya second chances. Okay. Um, Ganon din sa lahat, no? Chances para mag-review, para mag-train, no? Kumilos at isa totoo yung faith, no? Para pumasa sa test, no? O nga pala, no? Magre-review pa ako para sa boards. Bukod sa mga ganap sa buhay natin, no? Yung buhay, yung test ng buhay, yung test of faith, hindi yun bababa sa priorities natin, no? Dapat nandun pa rin siya sa taas. Kasi pagdating ng oras mo, oras ko, oras nila, no? If winaldas, no, ang buhay, yung oras, hindi nag-review, tapos na. Hindi siya yung sa classroom. Ewan ko kung mararanasan nyo pa rin to since nga daming changes sa buhay ngayon. Yung teacher, nagpa-test, nag-check, no? Doon at doon, ni-score ng teacher, sabi ng mga estudyante. Ma'am, mali naman yung tanong eh. Hindi namin maintindihan. Bonus na yan. O kaya, ma'am, di naman yan tinuro eh. Bonus na yan. So, yun yung mga yun yung sa classroom, no? Ewan ko kung maranasan nyo pa rin or if familiar kayo, no? Pero hindi siya ganun. Hindi siya ganun pagdating sa buhay. Hindi naman dahil sa may point system and stuff, no? Pero pag napasa mo na, tapos na. Wala na yun eh, no? Merciful si God. Kaya nga ang dami nating oras eh. Imagine, kung masama ka, no? Like me, dapat maaga na akong tinanggal, no? Blinat out sa face ng earth. Kasi, ew, masamang tao. Parang ganun. Pero merciful eh, no?
Kaya instead isipin, no, kung kailan yung second coming, isipin natin yung mga sarili natin. Papasa ba tayo? No? Parang si Lazarus, nang dyan ka na sa ilalim ng lupa, wala makakatulong sa'yo. No? Habang buhay pa, tulungan natin yung sarili natin. No? Habang buhay pa yung iba, tulungan natin yung iba. No? Alam ko yung iba pinagdadasal yung mga patay. No? Pero wala na tayong mababago eh. Be submissive and be submissive and obedient sa judge. Kasi kung if kasi if gusto natin makatulong talaga, sana habang buhay pa lang may ginawa na tayo, no? O kaya kung masama yung tao, sana tinulungan natin sila papuntang direksyon na maganda, no? Kasi kung gano'n lang siya kadali, kakausap na lang ako ng mga maraming tao para pag namatay ako, sabihin ko sa kanila, ipagdasal niyo ako. Para pag namatay ako ng masama, diretso ako langit. Diba? Illogical siya, hindi, malabo na ganun kadali. No? Hindi pwedeng kakausap ka ng maraming tao na ipagdasal ka pag namatay ka, since alam mo masama ka pag namatay. No? Tapos biglang, dahil doon, push, no? Makakatanggap ka ng reward. Hindi, hindi yun, hindi yun logical, kumbaga. Kaya sa Ecclesiastes, no? Mababasa nyo na doon, maraming useless na bagay. Although, ginagawa pa din, no? Pero useless kasi pag hindi natin ginawa yung importante, no? Kinalimutan natin yung importante. Sayang, no? Sayang. Kaya wag natin kalimutan yung pinaka-importante, no? Pagdating ng oras natin, hindi na tayo buhay para sa totoo, yung faith. Pag nandun na tayo sa ilalim ng lupa, all we can do is wait. Kasi if namatay ka sa sinner, paparusahan ka sa sinner. If namatay ka, pero nabuhay ka para sa Diyos, mamamatay at mabubuhay ka kasama ng anak ng Diyos. No? So, ayun lang, be submissive and obedient. And habang buhay pa, no? Habang pwede ka pa kumilos ng isa totoo yung faith, gawin na natin. Hindi yung parang si Lazarus dun sa story na isa na ngayon lang late na niya na-realize pero wala na, too late na. So, wow, 13 minutes mo close, more than 30 minutes. Anyway, tapos na rin. Uh, Sana na-enjoy niyo guys or nakatulong. So, yun. Katulad ng part 1, tsaka itong part 2, again, ang ending question ay, mga kasiners, ano ba ang pinagkakabisihan natin araw-araw? Bye!